Ayan. Hello guys! Welcome back to my channel. Andito ulit ako sa aming bahay. Nakauwi na naman ako. At andito ang aking mga aso na makukulit. Splurge. Ayan. Gusto magpasuklay. Okay, dito ka na dali. Give me chicken first. Okay. Thank you. Other one. No. Right hand. Right hand. Give me chicken. Mauupo ka nga muna. Give me chicken first. Give me chicken first. Yan, isa mo. Mimi. Chicken. Dali mo. Give me chicken first. Chicken. Salam. Anak. Go. Ay, nagpapasuklay na sa mga. Maganda ka na, oh. Sabi niya, suklayin ko daw. Para maging maganda siya. Naman si Mimi naman. Wala kang ang buhok eh. Si Mini lang may buhok. Ito ang favorite nito. Ano? Para makatulog siya. Natutulog siya. Yan ang gusto niya. Tama na, maganda ka na. Maganda na ito. Yan. Ganda na. Ganda na yan. Okay na ba? O, give me shake hand. Shake hand na dali. Isa mo. Shake hand na. Shake hand na dali. Shake hand na tayo dali. Okay, good girl. Nag-shake hand na siya. Nato ko na talaga. Sige na, sleep ka na. Tama na yung suklay mo, ha? Okay? Tama na yung suklay, okay? Maganda ka naman, oh. Ganda na ikaw. Gusto daw niya magpaganda. Ito naman si Mimi. Okay? Natulog ka na? Ito naman si ano? Halika dito. Yung si Cookie. Malito kasi. Malito si Cookie. Ay, parang tasher. Sleep ka na? Nag-sleep ka? Malaglag kami. Yan sila. Mouse. Flora. Tawagin ko si Flora. Flora. Busy. Naka-duty. Naka-duty si Flora. Yan. Ito. Ganito ako pag nandito ako. Umuwi ako dito sa amin. Kasi ano lang kami sa city. Ganito ang ginagawa ng mga to. Hindi sila humihiwalay. Gusto nila nakadikit. Ano ba yan? Okay, thank you. Dito na ako. Mimi. Okay na, sige na. Sasama kayo doon? Dito lang kayo kasi hindi naman kayo kumakain doon. Kaya talagang kakain ko sa inyo, ayaw yung kumain. Ayan guys. Ganito ang mga aso ko. You miss me? Do you miss me? Hello. Yan si Cookie ko. May sariling mundo yan si Cookie. May sariling mundo yan si Cookie. Okay. Give me hand. Okay, thank you. Give me shake. Saan? Okay. Ano bang gusto mo? Si Flora busy. Flora! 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 Ayaw talaga matawag. Flora! Ayaw na. Naka-duty. Busy.
Di ba sabi ko sa inyo, maging mabait lang kayo, ha? Huwag kayong makulit. Okay? Sleep na kayo, dali. Mouse, natulog ka na? Mouse. Mamaw. Mousey. Mousey. Eh, natulog na siya. Ikaw, Mimi, matulog ka na. Okay, matulog ka na rin. Okay, sleep na. Sleep na, ladies. Mga ano pala yan, mga puro ladies yan. Ladies and gentlemen. Sleep na kayo, guys. Okay? Hindi ko na kayo kailangan tabihan o whatever, okay? Basta sleep lang kayo. Dito lang si Mami, okay? Sleep na. Busy ka ba, Flora? Ayan, inaantok na sila. Sleep na kayo dyan. Sleep na, Cookie. Inaantok na eh. Ayaw pa matulog. Naantay pa akong umupo. Ayan. Wala naman eh. Sleep na, sleep na, sleep na. Sleep na, guys. Sleep na. Mimi, hindi kita bubuhatin, ha? Matulog ka na doon. Sleep ka na po. Sleep ka na po. Sleep ka na dyan. Sleep ka na, inaantok ka na. Sleep na, Cookie. Sleep na. Sleep na kayo. Sleep na. Kayong tatlo.